Yo, si Madam Lani de los Santos, ang co-founder ng Group Pambigiro. Yeah, yaw na sa tawang sa Kuya Tugaron, si Pari. Yes! Hoy! Oh, sa mga taga-tagan. Uya na, sinilang, ang alpiler po, pakiasis. Oh, pasis po ng alpiler. Alpiler po, kasuyo. Oh, ang 1,000 ni Kagawad. Baka mahulog. Oh, sapit. Yun! Corona tolos. Isang corona ka agad, 10,000. Surog tong nasang rero. Matindi ang co-founder kang Unlimited Group kang Biberon. Yeah! Ang sa kong mga former kabarangay. Ay, kaya tabi. Oh, yaw na si Kagawad. Kagawad kang Biberon. Ayan. Ahoy! Yaasin ang grupo. Ahoy! Sige. Oh, alpiler po, alpiler. Alpiler po, please. Sige po. Ahoy! Surumpay ng 1,000. Sige. Puro 3 heads. Oh, matindi na isa kong mga pinsan sa ipiyan, OLP ko. Puro 3 heads. Sabi na, wala na, ang Unlimited Group. Ayan, tawa na yung alpiler, kanakapira na, piri na. Oh, yes. Si Pakiriba dyan, Parindokoy, Trial. Ang pamangkin ninyo, kang labandero. Pamangkin kang labandero, yan. Pamangkin yan, sa tuyang incoming barang Vice Mayor, Louie Labandero, pamangkin yan. Ayan, si Padeng Boboy, Trial. Ayan. Okay. Yan mo po ang bilog na suporta kang Pamilya Carpina. Salamat po. Nanginginot po ang sa tuyang Kagawad Carpina. Sige. Alright. Sige. Oy, matindi ang ninang. Namakyaw pa sa likod. Namakyaw sa palikod. Si mga paraw ba? Si Paraluto. Namakyaw. Okay. May gos ang ninang. May gos. Oy, may gos na sa itong mga ninong-ninang. Ayan, tinurunaan na sa itong Senyor Parreo. Senyor Ramadina. Oy, taw-tawi manay. Tabi. Oh. Yes, yan. Yan ang matindi. Wala tawang tadik. Budots naman daw, budots. Pare. Special dance number, budots. Para sa ino. Ayan, nagtaradi ka na. Sumpay ng tadik ang sa tuyang ninong-ninang. Yes. Unlimited Group. Picture na si co-founder. Iyon na yun ang prinsesa kang Unlimited Group. Ayan, prinsesa kang Unlimited Group ang Biberon. Ayan. Tinurunaan na ni puro sangrelo. Ayan, picture na ninyo. Kailan mo na pag-upload.